Kahit magdasal ako na magdasal, hindi naman siguro mababago yung direksyon. Basta ang hiningi ko lang kay Lord, i-shield niya yung kubo ko kasi wala akong mapupuntahan. So, alam ko rare to eh. Ang ganda na niya pa naman, tapos ngayon biglang tatamaan ng napakalakas na hangin. So iba yung ibang klase yung bagyo ngayon. Sobrang malakas yung hangin, malakas din yung yung ulan. Ang lakas ni Ulysses. Punong-puno ng punong-puno ng ulan yung niya. Although mas malakas yung si Rolly, pero malakas din ito kasi sobrang daming ulan. Yung tubig umaapaw na dito. Siguro galing na ito sa ilog eh. Bahang-baha na dito sa amin. Pero yung level lang ng yung nasa mga halaman, level lang siya, hindi naman siya sumusobra. Malamang yung nakapantay na siya sa ilog kasi yung ilog dito almost 75 meters lang. So yung bugso ng Ulysses sobrang lakas kasi may kasamang hangin. Ito nga yung na naman ako dito. Actually nagsimula pa siya kaninang umaga. So kaninang umaga rin ako nagsimula maglimas ng tubig dito sa loob kasi pumapasok yung tubig, tapos pag sobrang lakas umaano rin siya yung baha biglang tumataas yung tubig, yung baha pumapasok din sa loob, kaya limas ako ng limas sa tubig dito. So napaka dilim kanina pang umaga, ganito yung situation. So nagsimula ng ulan ng gabi pa hanggang ngayon sobrang lakas. Mayroon minsan na bumubugso na napakalakas na nakakatakot, talagang nakakatruma. Yun, inisip ko talagang ang hirap manirahan sa kubo. What more siyempre yung may mga anak na nakatira sa kubo, yung pamilyang nakatira sa kubo at walang mapuntahan, mas mahirap yun. Yung ng nanay ko, kusina ng bahay ng nanay ko nasira na, natanggal na yung bubong. Tinatawag na nila ako kanina kasi hindi naman ako makatawid dahil sobrang lakas. Yung hangin pabago-bago ang direksyon. Minsan habagat, minsan amihan, minsan pa east, minsan pa west, parang ganun yung hangin. Katulad nito umaatake namin, napakalakas ng hangin. So minsan natutuklap yung hangin. Yung balat ng kamay ko natuklap na sa kapigan ng basahan dahil sa ng tubig, kakapigan ng tubig sa basahan. So yung daliri ko natuklap na yung balat. So sobrang lakas, umaangat yung bubong ko. So ito yung lesson na to sa akin. Next time siguro dapat talaga magkaroon ako ng kaunting pagkakitaan para makapagpagawa ko ng bahay na konkreto, kasi dream talaga natin yung maliliit na bahay, yung parang bahay kubo na presko lang. Pero pag ganitong situation masasabi mo pa ba na dream mo yung magkaroon ng ganitong bahay kubo. Sobrang hirap. Yung matatawag mo lahat na santo, wala kang tigil sa kakadasal na sana mahinto na yung bagyo. Pero ngayon ito, ganun pa rin ginagawa ko, pero hindi na ako masyadong medyo kampante na akong, hindi na ako masyadong papanik. Parang kampante na ako kasi wala naman akong magagawa. Kahit magdasal ako na magdasal, hindi naman siguro mababago yung direksyon. Basta ang hiningi ko lang kay Lord, i-shield niya yung kubo ko kasi wala akong mapupuntahan. At ganoon din po ako. Ganoon din ako, simple yung kaligtasan ng pamilya ko. Lalo ng nanay ko, tanda-tanda na 85 years old. So mahinang-mahina na siya. Sabi niya kanina pupunta siya dun sa kapitbahay. Tapos tinatanaw ko yung bubong ng bahay ng nanay ko. Wala na yung bubong, nakakaawa. Ito yung loob ng bahay ko.
sobrang dilim. Limas ako ng limas kasi yung tubig ang gagaling sa dito sa galing sa labas. Kasi mababa yung ko dito, flooring. Kaya yung tubig pumapasok, kaya maya-maya naglilimas ako. Kasi pag hindi ko nilimas, pupunta sila sa kwarto. So mas mahirap tanggalin. Yun, sobrang pagod na ako kasi hinihika ako ngayon, tapos may sipon pa ako. Parang COVID. So may lagnat pa ako dahil siguro sa sipon. Ito yung parang winawasiwas yung ko. Parang winawasiwas yung kusina ko, yung basa lahat yung loob ng kubo ko. Sana matigil na to kasi kanina pang umaga to eh. Pagod na ako. Hindi ko na alam kung saan ako pupunta. Yung mga halaman ko hindi ko na masyado pinapansin kasi paano naman ako. Hindi ko nga naipasok yung ibang halaman, dalawang paso lang naipasok ko. Kasi ang ko, yung pagkakalam ko hindi masyadong malakas. Ngayon sobrang lakas. Hindi ko na alam kasi wala kaming kuryente, walang communication, wala kaming naririnig sa radyo, walang balita kung nasaan na yung bagyo, kung gaano na siya kalakas. So walang nagtitext ng NDRCC kung hindi na sinasabi kung anong signal. Basta yung kaninang nakikinig ako ng radyo kanina, sabi ang daan dito, pero hindi naman talaga yung mata ng bagyo dadaan dito. Lang nasa Aiwol lang yung lugar namin dito sa Partido, Camarines Sur. Lagunoy, Partido, Camarines Sur. Ayun. So sana matapos na. Sobrang lawak daw kasi yung bagyo. Parang 950 kilometers yung radius yung ng mata ng bagyo, kaya sobrang kahit malayo na siya dito siguro kung dumaan na siguro dahil napakalawak ng sakop niya. So talagang sapul na sapul pa rin kami dito kahit na malayo na siya kasi nga ang radius niya napakalawak. Malakas siya, parang kinta. Ayun, nakikita ko yung bahay nila nanay dito. So siyempre naawa ko. Ayun, baha papunta sa kanila. Yung bahay ng nanay ko yung yung sa likod ng yung nakikita dito na mababa sa likod ng may yero na itong nasarap ko. Ayun. Tapos doon naman yung bahay ng kapatid ko, abot na rin sila ng baha. Ito, kanina pa yung baha dito. Later ko na lang isipin yung mga halaman ko kasi napapagod na ako. Hindi pa nawawala yung hika ko. May ubo, may sipon, may lagnat. So hindi naman siguro to COVID kasi hindi naman ako lumalabas. Although pumunta ko ng bayan, kasama ko yung isang plantita dito na plantita. Inaya niya ako bumili ng lalagyan ng mga halaman, plastic na mga halaman. So yun ang lumabas ako. Ayun yung hangin pabugso-bugso na napakalakas at iba-ibang direksyon ng hangin. Hindi na ako hindi na makagit over dito sa aking lagi na lang ganito. 4 na bagyo yung dumaan dito ngayong November. So tumutulo na lahat dito yung kaya pala madalas yung pasok ng tubig sa loob ng ko kasi dito tumatama. So tumutulo na lahat dito. Yung ko bird nest na naman siya, tumba na naman. So napakahirap ayusin niya kasi ang laki-laki niya. Ayun, parang hinalukay na naman. Hindi ko nga alam kung kung dumaan na yung mata ng bagyo kasi wala kaming balita, walang radyo, hindi ko alam kung ano nangyari. So yung halaman ko nagkawindang-windang na naman. So yung nipa nagkalat galing sa bubong ko. Ayan, kaya nagkakabutas-butas na. Yan, pumapasok na naman yung napakalakas na hangin.
Yan dito sa kwarto ko, sobrang dilim. Nilagay ko yung plywood ko dito na pang sara ko minsan paggabi kasi umaano yung pumapasok yung tubig ulan. So pinako ko siya ng diuno na pako. Pero bukas pa rin kasi maliit din naman yung plywood na nilagay ko. So pang lang siya, pangharang lang talaga siya. Sa loob ng 2 linggo, 3 beses ko na siyang ni-rearrange. Kasi palagi siyang ng bagyo, palaging natutumba. So, every time na may bagyo, palagi kong agad yung sinecheck yung giant bird nest. Kasi siya palagi yung affected ng malakas na hangin kasi malakas siya. So, ay hindi ko pa masyadong naayos yung mga halaman ko kasi medyo may laglat ako, inubo ako. Kaya ito hindi ko masyadong maayos, hindi pa nga ako nakapagwalis. Sobrang lakas ng bagyo, yung tubig niya talagang parang binubuhos na galing sa tabo. Parang nag-shower siya. So yung tubig pumapasok sa loob ng bahay ko kaya basang-basa ako. So, hindi na ako malis ng kuko kasi ganun din naman pupuntahan ko. Parang mas kinakabahan pa ako kasi yung mga yero ng mga bubong ng bahay nila parang nakakatakot yung pag pinapatin niya. So kaya nag-stay nila ako dito sa kubo. Nagkapunit-punit na naman yung mga bagong dahon ng aking ng caladium. So alam ko rare to ang ganda na niya pa naman tapos ngayon biglang tatamaan ng napakalakas na hangin. So iba yung ibang klase yung bagyo ngayon. Sobrang malakas yung hangin, malakas din yung ulan. So parang binubuhos lang yung ulan. So ito may mga bago sana mga dahon yung caladium ko. Kaya lang ito nagkapunit-punit ulit. Kala ko wala nang bagyong darating. So once once a year lang to umano yung caladium, parang nagbo-bloom siya pag tapos na yung araw nila, parang bigla na lang nawawala sa lalabas ulit. So dapat sana ang ganda-ganda pa naman sana ng mga ko dito. So kung hindi binagyo, siguro yung caladium ko dito sobrang kapal yung mga dahon. Ito, hindi ko alam na may bago siyang dahon kasi ang lalaki ng dahon na dahon niya na dalawa, so sa likod pala siya tumubo. Ito bagong usbong kaso affected siya ng ng hangin. Kaya lang siyempre wala akong magagawa kundi arugain ulit sila.
Yung halaman ko dito nagkatumba-tumba na, tinayo ko na yung iba. So, as usual, ganun pa rin yung ginagawa ko. Nagki-care ng mga plants kasi yun naman talagang ano ko eh. Kaya ko nga siya tinanim para alagaan ko, kaya ganun. So, hindi ko na alam kung paano ba to. Palagi nilang itong natutumba. Ito yung ano ko dito, alam ko mayroon pa akong caladium dito. So ayan, nagtalbos na nga, kaso palagi nilang may kaso. Yan o. Ito, lamog na tong Persian shield na tinanim ko kasi yung una, kinta, tapos pangalawa, yung super typhoon na rolly, tapos ngayon malakas din, parang super typhoon din yun eh, hindi lang namin alam kung anong lakas yun, pero malakas eh. Tapos ito hindi na umaasinso kasi parang palagi na lang binabagyo, palaging maulan, na susobra na sila sa tubig, nasusobrahan sa hangin, kaya parang lamog na sila. So hindi pa ako nakapaglinis. Pero tinanggal ko ng ibang dahon na nagkakalat dito na dahil sa bagyo. So hindi na masyadong madahon yung ngayon kasi naubos na ng dalawang bagyo. Wala na rin matutumba kasi naubos na yung mga matutumba. Ito nasira yung Areca palm na parang naputol siya. Tapos syempre yung mga alocasia ko dito na ayun, kasira-sira na yung dahon kasi wala na akong time magpasok sa kanila. Naririnig ko kasi sa radyo hindi naman ganong affected yung lugar namin, pero nung dumating na ito na, saka hindi ko masyadong masikaso dahil nga may lagnat ako, inuubo ako, may sipon, hinihika. Ayun. Yun din dahilan para hindi ako pumunta doon sa mga kapitbahay ko na sabi nila lumikas ako para hindi ako maano ng bagyo kasi siyempre may hika, may ubo, may sipon, iba yung pag may ganun na sakit ngayon parang iba eh, iisipin nila COVID. So pag pumunta ako mamaya pag palabasin lang ako or sila mag-aalisan, so nakakahiya, kaya mas inano ko na lang na manatili dito sa loob ng kubo. Ito tumba-tumba yung mga halaman ko, pero ayusin ko rin sila later. Kasi sayang, hindi ko naman sila pwedeng pabayaan, nandiyan na sila. Kahit tumba-tumba, itatayo ko na lang para maging maayos ulit. Kadalasan ka-from hindi ko kagad na-upload yung mga video kasi napakahirap mag-upload dito. Minsan yung pag-upload ko ng bawat video, umabot ng 2 hanggang 3 araw. So, bago ko pa man ma-upload yung video, parang tapos na yung nangyari. So kaya kadalasan yung ganon. So gustuin ko man na makisabay sa mga current events, yung mga pangyayari. So hindi pwede kasi yun nga, pupunta pa ako ng mataas na lugar para makapag-upload, tapos kadalasan walang signal dahil walang kuryente. Yun, doon ako palagi na parang napiperwisyo kasi gustong gusto ko yung updated sana palagi, yung maipakita ko sa inyo kaagad yung kung anong nangyari dito sa amin. Ang nangyayari palaging medyo nalilate ng konti kasi hindi ko rin ma-edit kasi wala nang kuryente. Pagtapos ko na edit, hindi ko rin ma-upload kasi walang signal, walang kuryente, minsan maulan, ang hirap pumunta doon sa taas ng kalsada para maghanap ng signal. So ganoon yung kahirap yung parang kaya hindi ako makasabay sa mga vloggers na iba kasi sa kanila parang easy lang yung mag-connect ng internet, easy lang yung power. Dito talagang napakahirap. So kasi napakaliblib din ng lugar namin. Hindi naman yung bundok talaga na parang makikita mo na gubat na forestry.
So, ano naman siya baryo, kaya lang yung mahirap ma-reach ang signal ng internet. Even kuryente, napakahirap pa minsan-minsan. Pag lumakas lang ang ulan, yun kaagad, mawawala kaagad ang kuryente. Tapos yun na naman, babalik ng mga ilang araw. Kaya yung ganun palagi, kaya nadidelay yung mga video ko. Hindi ko ma-upload, hindi ako makapag-edit. Kaya sana, ka-Promly, supportahan nyo pa rin ako kasi talagang nag-i-effort talaga ako para makita nyo naman yung mga dito sa amin sa probinsya. Saka gusto ko rin na makilala yung lugar namin. Yung natutuwa ako na may mga nanonood sa aking video. Natutuwa ako na positive yung mga sinasabi nyo sa akin sa mga video ko. Kaya yung ginaganahan ako. Kaya maraming salamat sa inyo, ka-Promly. Salamat sa inyong pagsuporta at walang sawang panonood na aking video.